hindi irespeto ng mga katulad nyo, wala pa lamang nararating sa buhay. Ang kakapal ng mga mukha nyo. Para magtau-tauhan at gawin yung robot at gawin yung katatawanan sa harapan. Pangalawa, hindi ako nag-board exam para lang hindi irespeto ng mga katulad nyo, wala pa lamang nararating sa buhay. Ang kakapal ng mga mukha nyo. Ilocano Mix Club.